Ang paksapo natin ay ang pagtitipo ng mga kristyano. Hindi dapat pabayaan. Yan po yung nakasulat sa Hebreo 10.25. Tuloy na po tayo sa ating lesson. Ang mga version ng Biblia natin na gagamitin ay ang dating ang Biblia. Yung dating Biblia yung lumang Tagalog na Biblia. At sa English naman ay yung New King James Version. Liba na kung may iba tayong mababanggit pa. So, ang ating pag-aaral ngayon mga kapatid, ang main verse po natin ay nasa Hebreo 10:25. Basahin po muna natin, oh, mga kapatid. Hindi madalas yung madinig ito, mga kapatid, eh. sa pagpapaalala ng mga tagapagturo, lalo na sa mga lumiliban sa mga pagtitipon. Kung may mga kapatid tayo na kakilala ninyo na pala absent sa mga pagtitipon, habay ibahagi ninyo ang ating aralin ngayon. At kung kayo man, alam ko kayo, ngayon na nandito ngayon, hindi kayo nag-absent. Pero ito makatutulong sa atin at itong paksa natin ngayon upang lalo pa nating mapagtibay sa ating mga damdamin, sa ating paniniwala, yung kahalagahan ng pagdalo sa mga ganitong pagtitipon. Yung pagtitipon na ito, natin dito mga kapatid, ay anumang pagtitipon yan, Either na face-to-face gathering yan o kaya itong sa pamamagitan ng broadcast kung wala pang mga gatherings yung iba. So basahin po muna natin ang ating main verse sa Hebreo 10.25. Ito po ang sabi, Nawag nating babayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw sa so, tungkol doon sa mga pagtitipon ng mga kristyano. Sabagat noong unang siglo pa lang, nung sinulat ito, mga kapatid, noong first century, ay meron na talagang regular na, na pagtitipon ang mga kristyano. Magmula pa nung magsimula ang church sa Jerusalem. Sa so, Jerusalem nagsimula, eh, mga kapatid, eh, yung kalipunan ng mga sumasampalataya kay Kristo. O kung ng Biblia ay church, o iglesia. Hindi iglesia sekta to mga kapatid. No? Iglesia kasi talaga ang tawag sa Biblia ng no, mga sumasampalataya sa ating Panginoon sa so Kristo. Pero hindi yung katulad ng no, nadidinig nating makasektang iglesia na sila lamang ang maliligtas. Mali, mali, po yun. So, pag-aralan muna natin mga kapatid ng background, yung historical background, kung paano nagkakatipo ng mga Kristiyano noong unang siglo ayon sa Biblia. Hindi na po natin babasahin mga kapatid ang mga talata isa-isa. Babanggitin ko na lang po ang mga diwa, mga punto ng talata. Kasi para hindi naman tayo masyadong umaba sa ating pagtatalakayan ngayon. Number one, mga kapatid, kung paano nagkakatipon ng mga kristyano noong unang siglo ayon sa Biblia, makikita po natin sa gawa, chapter 2, no? verse 46 hanggang 47. Sabagat ito yung chapter 2, mga kapatid, eh, nagsimula ang pag, uh, yung pagkakatala ng unang church at ito yung naganap sa Jerusalem. Wala pa yung mga hintil noon, mga hudyo muna yun. Sabagat sa Jerusalem, ito yung pagpapasimula ng pangangaral ng maramihan ng mga apostol matapos na si Kristo ay umakyat sa langit. Mababasa natin sa gawa 246 hanggang 47, yung diwa na araw-araw. nagsisipan at na tili sila matibay sa pagkakaisa sa templo na nangagpupuri sa Diyos. Araw-araw, nagtitipon sila nun. At bakit may templo? Kasi mga hudyo yan, mga kapatid. Eh. Hindi naman ni nire-require ng Diyos na magtayo tayo ng templo. Uh, actually, may mga talata pa ka ng Biblia na sinasabi na ang Diyos ay hindi tumatahan sa templo na ginawa ng kamay ng tao. Ay kaya nabanggit niya ang templo, talagang literal, nandiyan pa, nakatayo pa yung, yung templo, yung second temple dyan sa Jerusalem. No? Sabagat eh, hindi pa nagigibayan, nung nagibayan, nung 70 AD. Mga Hudyo kasi nandiyan. Ang mga Hudyo, mga Israelita, mga Hudyo, kilala sila mga Hudyo ng mga panahon na yon, eh sila yung mga naging unang mga Christians. At sila nagkakatipon, nagkakaisa sila doon sa templo. Nagsisipanatili sila matibay sa pagkakaisa sa templo. Sa templo. Nagpupuri sila sa Diyos. At dyan din sa gawa, mababanggit din dito sa number 2 nito, sa gawa 242, pag binasa niyan mga kapatid, nagsisipanatili sila matibay sa turo ng mga apostol at sa pagsasama-sama yung pagsasama-sama mga kapatid yan yung fellowship kung tawagin sa Ingles so meron silang fellowship nananatili sila matibay sa turo ng mga apostol so katulad din natin at ganoon naman talaga sa bagong tipan ang mga aral na itinuturo natin ay turo ng mga apostol ganoon din sila nung panahon na yun nabubuhay pa yung mga apostol eh. so kasama nila yung mga apostol at saan matibay sila sa teachings ng mga apostles at sa pagpuputol-putol ng tinapay at sa mga pananalangin. Yung pagpuputol-putol ng tinapay, marahil yan eh, yung tungkol doon sa, sa dulang ng Panginoon, yung kanilang tawag na, katulad ng ginagawa natin, na Santa Cena. So, gano'n na sitwasyon noong unang siglo. Ibig sabihin, kaya ako pinapakita sa inyo ito, mga kapatid, uh, para makita natin na uh, noong unang, unang panahon pa lamang, noong unang magkaroon ng church, sa Jerusalem. E eh, meron ng pagtitipon ang mga unang mga Kristiyano. Tapos nung lumaon, yung ikapunto na uh, number 3 natin, uh, madalas ganapin yan pag unang araw ng salinggo, nagkakatipon sila. Mababakas natin yan sa gawa. 20 verse 7-10. See, kanina chapter 2, uh, di ba ba? Ngayon, chapter 20 na. Kanina, chapter 2, mga hudyo to. Itong chapter 20, actually, mga hintil to. Halo-halo na yan, may kasama mga hudyo. Pero majority dito, mga hintil na. Ito yung panahon nila Apostol Pablo, chapter 20 yan. Malapit na matapos yung Acts of the Apostles, yung aklat na yan. Ito bahagi nung sa paglalakbay ni Apostol Pablo sa kanyang missionary journey. E si Pablo, nangaral sa kanila hanggang hating kabin, Noong, noong, unang araw ng Sanlinggo yan, ibig Sunday ang ginawa, mga kapatid. ah uh, Doon, mababakas natin sa unang kurinto naman, No, pag unang araw na sa linggo, kung doon sila nagkakatipon, eh doon din isinasagawa yung pag-aabulo yan o ambagan. Yung kanilang mga offerings, di ba? Yung mga financial na pagsasama-sama ng mga kanilang mga financial para itulong sa, sa church, sa kapatiran. So, every Sunday nila ginagawa yan. Kasi bakit Sunday? Eh, Sunday kasi, mga kapatid, eh, katulad din natin ngayon eh. Sunday kasi, eh, walang pasok mga taong. noong, pa, una, unang panahon pa man din. No? So, eh, sa panahon po natin ngayon, mga kapatid, eh, wala na pong mga tinatawag na, o wala na tinatawag na Sabbath day. Sabbath day na katulad noong panahon ng mga Hudyo na sa ikapitong araw sa mga tuwede, Sabado, ay eh, kailangan magtipon-tipon at magpahinga mga tao, bawal magtrabaho. Wala na po yan sa bagong tipan. Nadaanan na rin natin yan sa ilang mga pag-aaral natin. Ay, pinapakita ko lang sa inyo nito, hindi lang sa Jerusalem, kundi doon sa Corinto, sa Asia Minor na yan, yung Sagawa 27 hanggang 10, sa Asia Minor na rin yan mga kapatid. Labas na sa Jerusalem yan. So, every Sunday, nagkakati po ng na mga Christians. At uh, ikapunto number 4 sa ating pag uh, sa saliksik sa kasaysayan o paano nagkakati po ng mga Kristiyano, makikita natin sa Orang Korinto 14.26 na nabanggit doon na kapag nagkakatipon sabi ni Pablo doon sa kanyang sulat pag ang nagkakatipon ng bawat isa ay may awit so meron silang awitan doon may isang aral no may isang pahayag sa kanila mayroon pang mga kasi mga propeta nung araw yung uh, mayroon meron silang gift ng prophecy ba so may mga pahayag pero pwede ring wala yan may wika wika speaking in tongues may isang pagpapaliwanag yung speaking in tongues ay pinapaintulot lang ni Apostol Pablo sa church kapag merong pagpapaliwanag kaya magkadoktong yan no? may wika may isang pagpapaliwanag ibig sabihin hindi ayaw ni Pablo na magsasalita tayo ng, ng, speaking in tongues. Halimbawa, kung may gift tayong ganun, na magsasalita ka ng ibang wika na walang nakakaintindi tapos walang interpreter, walang tagapagpaliwanag. Eh, pag ganon daw, ito mahimik na lang tayo. Pabasa sa chapter 14. So, sabi ni Pablo, ginagawa lahat ng yan sa ikatitibay. So, kaya nagkakatipo ng mga Christians nun. Bakit nag bakit uh, may aral, bakit may pahayag, bakit may wika mga pagpapaliwanag At sabi ni Pablo gawin yun sa ikatitibay ng alin, ng church Ikatitibay ng kapatiran So yan yeah, mga kapatid sa historical background ng, uh, ng mga pagtitibo ng mga unang mga kristyano At yan ay tumagos hanggang sa panahon natin ngayon mga kapatid Kaya mahalaga po mga kapatid na mapag-aralan natin yung tungkol dito sa ating uh, main verse 10:25 na wag nating pababayaan ang ating pagtitipon. Tingnan ninyo mga kapatid, mahalagang paksa ito eh. Sabagat maraming mga kapatid na kung minsan eh, ni ang pagdalo sa pagtitipon. Inuuna pa ang maraming bagay hindi pinag hindi pinaghahandaan ang araw na kung kailan tayo nagtitipon para bagang uh, wala lang no. Alam niyo nakalulungkot yung gano'n eh. Hindi na uunawaan ng isang kapatid na mapagpaliban, pala absent sa pagtitipon ang katotohanan tungkol sa mga tagubilin dito sa Hebreo 10.25. Pag-aralan po natin to mga kapatid para naman ay makita natin kung gaano ba kahalaga talaga na isang kristyano ay dapat dumalo sa pagtitipon. So isang pagsisiyasat ito tungkol sa pagdalo sa mga pagtitipon ng mga Kristiyano. Siya sa atin natin mga kapatid, yung Hebreo 10:25, yung ating main verse. So tingnan po natin mga kapatid ang ilang mga punto rito, no? Sa Hebreo 10:25. Alam niyo mga kapatid ang pagdalo sa mga pagtitipon ng mga Kristiyano, pangunahin na dito, yung tawag na pagsamba kung tawagin natin, nakagawian natin tawagin yang pagsamba. Dahil dyan ay sama-sama ang kapatiran na sumasamba, sabay-sabay tayong sumasamba sa Panginoon Diyos. Katulad din ng ginagawa natin dito sa broadcast. No? Na kadalas ang ginaganap yan, mga kapatid, tuwing araw nga ng linggo. Bakit linggo? Dahil holiday ang linggo eh. Ibig sabihin, majority sa atin ay walang trabaho. Ang hirap naman kung magkikita kita tayo ng di ba? Eh, iba gabi na umuwi, iba maga pumapasok. Kaya linggo natapat yan. Wala, wala na ibang dahilan kung bakit linggo yan, mga kapatid. Hindi hindi yan, yan Hindi yung tinitingnan natin na yung linggo eh yung banal na araw, walang ganoon, no. Walang ganoon. Basta kaya naging linggo yan. Eh kung nagkataon lang yung Lunes ang naging holiday o oh, wala trabaho majority, malabang Lunes tayo magtitipon. Eh kaso linggo nga mas kinung panaw panang ng, mga Romano doon sa sa Middle East sa, sa Asia Minor, no? nung panahon pa, sa Mediterranean, ika eh, nga, eh, talagang linggo, wala namang pasok. Idineklara ng Roman government na walang pasok ang Sunday. Napakahalaga yan, mga kapatid, yung pagtitipon sa para sa isang mana ng palataya. Dito sa Hebrew 10.25 ay nakita natin na unang panahon pa ay naisulat na ito. Na ano sabi dyan, na huwag nating pabayaan ng ating pagtitipon na gaya ng ugali ng iba. Noong unang panahon pa eh may mga may mga kabatid, may mga Kristiyano na nagpapabaya tungkol sa pagdalo sa pagtitipon. Na naging ugali pa na iba na naggaya ng ugali ng iba. Naging manner na, manner as is as is the manner of some. Dito ay nakita natin ang kahalagaang ang isang nagsasabing naniniwala kay Kristo ay may dinadaluhang pagtitipon. Hindi pa pwede Christian ka. Tapos wala kang kinabibilangan na local congregation malang lang o local church. Para bagang independent freelancer Christian ka. Walang ganon. Dapat meron tayong kapatiran na kinabibilangan. Mamaya po makikita po natin ang husto yan sa pag-usad ng ating paksang ito. Dapat tayo mga Kristiyano ay hindi bisita, hindi panauhin lamang na dumadalo sa pagtitipon dapat regular tayong dumadalo at huwag na natin ituturing na tayo bisita doon sa church na dinadaloan natin na yung iba mga Christians eh, gusto gusto maging bisita lang sila at kasi ang bisita eh, ini-entertain ng gusto huwag naman gano'n mga kapatid alam mo binabaliwala na iba ang tagubiling ito sa pag-aakalang hindi daw sila nakakalimot sa Diyos akala nila hindi sila nakakalimot sa Diyos eh kung hindi ka nakakalimot sa Diyos dapat dumadalo ka sa pagtitipon alam niyo mga kapatid, itong gagawin natin isang pag-aaral tungkol sa 1025 ng Hebreo na pangunahing ginagamit ng mga ministro ito, ng mga tagapangaral, katulad ko, upang ipaalala sa buong kapatiran na hindi nga natin dapat absent. Huwag <laughs> tayo mag absent sa pagdalo sa mga pagsambat, tuwing araw ng linggo. Kung saan man tayo na lokal na kinabibilangan natin. Alam niyo kung may face-to-face -face gatherings dyan sa, lo lugar ninyo, daluhan ninyo yung face-to-face -face gatherings. Pero, pero nasa sa inyo yan, mga kapatid, no? Tinutuloy natin itong broadcast nito para naman doon sa mga hindi makadalo, yung walang naatinan, at uh, kung may naatinan, uh, naatenan man kayo na local na uh, church personally, ng face-to-face, -face, eh, pwede pa rin naman na makinig dito bilang karagdagang impormasyon na makukuha ninyo tungkol sa salita ng Diyos. Ang utos na ito ng Diyos, mga kapatid, ay tunay na binibigyan ng malaking pagpapahalaga ng ating kongregasyon. Kung kaya alam nyo, bawat kongregasyon, yung mga legal na kongregasyon gaya natin, eh, yan sa Security and Exchange Commission. At nire na magkaroon tayo ng bylaws. At sa ating bylaws, yung bylaws, yung mga alituntuning panloob. Uh, sa ating bylaws, mga kapatid, eh, nakasulat na malinaw na itinuturing natin na isang pananagutan, obligasyon ng bawat mana ng palataya ang pagdalo sa pagtitipon. Tingnan nyo, no? isishare ko lang sa inyo isang bahagi lang ng bylaws natin na may banggit na ganyan. No? Sang ayon sa artikulo uh, ano ba yun? 1X, artikulo 9, ang sabi doon sa bylaws natin na ating sinabmit sa Security and Exchange Commission sa ating pamahalaan, ang sabi rito, yung pagiging kanib, mga karapatan at pananagutan. So marami na kalista riyan. Sa section 3, kung kukunin lang natin, ang sabi rito, isa sa mga pananagutan pang reliyon ng bawat mana ng panataya, ang dumalo sa linggong paglilingkod, sa Sunday service, linggong paglilingkod, na pagsamba na isinasagawa minsan sa isang linggo. Once a week, ginagawa. So, pananagutan natin yung kinikilala maging ng ating isinubiti na by law sa gobyerno, eh, nakasa doon na pananagutang pang religious obligation natin yan na dumalo every Sunday, once a week at least, di ba? So, yun po mga kapatid, no? pag-alala po natin mga kapatid, itong talatang ito. Dati, dito kasi natin kinawa yan eh. Kung bakit natin naisulat yung ganong klaseng uh, regulasyon o alituntunin o prinsipyo dun sa bylaws, yung pagdalo sa pagtitipon. So, sa pag-aaral natin dito sa Hebreo 10.25, para talaga makatas natin ng gusto ito, ay hahatiin natin ito ayon sa kanyang kung ilan ang parirala rito. Lumalabas dito ay merong apat na bahagi. may apat na parirala kasi. Number one, ang sabi rito, huwag nating pabayaan ang ating pagtitipon. ba diba? At number two, nagaya ng ugali ng iba. At number three, kundi mga aralan sa isa't isa, lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na araw. Kung mapapansin ninyo mga kapatid, inati ko yan ayon doon sa pagkakasulat doon sa talata mismo. Lahat ng laman ng talata nandyan. So yung talata ay merong apat na phrases o parirala. Una, ang sabi nito, huwag nating pabayaan ang ating pagtitipon. Yan po ang sabi kasi dito, nabasa natin kanina eh. Huwag nating pabayaan ang ating pagtitipon. So ito malinaw mga kapatid. Ito ay nakasulat sa Biblia. Ito ay itinuturing nating salita ng Diyos. Pinsira sa palatayanan nating salita ng Diyos. Sa so, mga kapatid, ito ay isang pag-uutos. Kaya ito ay tinuturing na pananagutan o responsibilidad. Sapagat hindi na isusulat yan dyan. Kung, kung hindi mahalaga yan, utos yan na huwag nating pabaya. Inutusan tayo ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang salita na huwag nating pababayaan ang pagdipon. Sa English, oh, mabigat-bigat nga sa English. Eh. Not forsaking. Forsaking, eh, no? the assembling of ourselves together. At alam nyo, sa device Tagalog, popular version, yung mag-anggang na Tagalog, sa talatang na yan, ang sabi rito, sabi rito, huwag nating kaliligtaan ang pagdalo sa mga pagtitipon. Huwag natin kakaligtaan ng pagdalo. Pag sinabing kakaligtaan, ibig sabihin, kalimutan. Huwag natin kakalimutan yan. Huwag natin kalimutan ng pagdalo sa ating pagtitipon. Sa English nga, forsaking nga. Gaya ng sabi natin kanina, alam niyo yung forsaking, nang galing sa salitang forsake. Nang ibig sabihin, pag sinabing forsake, eh yung inabandon na mo. To abandon. Yung sa ibang salita, eh, iniwan mo, nilayasan mo, tinaligura mo. Pinabayaan mo na talaga. For sake. No? Hindi dapat, mga kapatid. Kapag, kinalalag, kapag sinabi kasing kinalal, kinaliligtaan, no? eh parang baliwala sa iyo yung pagdalo doon sa pagtitipon. Hindi ganyan ang dapat na maging pagtrato natin sa mga pagtitipon ng ating mga church na kinapabilangan. Ito ay binibigyan dapat natin ng halaga bilang mga mana ng palataya. Dahil number one, yan ay inuutos sa atin. Sabi nga ng Panginoon so eh, kung talagang sasampalatayanan natin ang salita ng Diyos, eh, ano ba meron kapag nagtitipon tayo? Sino ba kasama natin yan? E isipin nga ninyo, sabi ng Panginoon so sa Mateo 18.20, sapagkat kung saan nagkakatipon ng dalawa o tatlo sa aking pakalan, ay naroon ako sa gitna nila. So kasama natin mismo ang Panginoon so kung tayo ay nagkakatipon sa pangalan ng ating Panginoon sa so Kristo. Yung pagtitipon sa pangalan ng Panginoon sa so Kristo, ito yung nangangahulugan na tayo nagtitipon ayon sa katangian ng Panginoon, ayon sa kalooban ng Panginoon, at pagtitipon na sa paraang itinuturo ng Panginoong Yeso Kristo. Kapag tayo nagtitipon ng ganyan, ay naroon, nandito. Ngayon, katulad ngayon mga kapatid, nandito ang ating Panginoong sa so Kristo kasama natin kapag tayo talagang nananampalataya, nananampalataya, dapat lamang na mabigyan nga natin ang higit ng higit na pagpapahalaga o importansya ang pagdalo sa mga pagtitipon. Ibig sabihin, sa tuwing pupunta ka sa lugar na kung saan ay nagtitipon, ibig sabihin, nando ng Panginoon sa so Kristo. Kung ikaw ay nananampalataya, talaga, sa salita na yan ng Panginoon sa so Kristo, a-absent ka pa ba sa pagtitipon? at during pagtitipon, kasama mo ang Panginoong Sokristo, matutulog ka ba during pagtitipon habang nagsisermon? Di ba, alimbawa, alimbawa lang naman, physically. Alam natin hindi physically. Pero by faith, by faith, eh, dapat ganun ang pananaw natin na literally, literally, na kasama natin ang Panginoon sa so Kristo. By faith, di ba? Ang faith ay eh, yung, ano, di ba, yung paniniwala sa bagay na hindi nakikita ang faith ay ano eh, mas mataas na uri ng paniniwala yan. Pinaniniwalaan mo, tinatanggap mo ang isang bagay, isang katotohanan, kahit hindi mo nakikita. Pinaniniwalaan mo ang lubos. E katulad yan, sinabi ng Panginoon sa Kristo, na kung saan nagkakatipon ng dalawa-tatlo sa aking pangalan ay naroon ako sa gitna nila. So yan mga kapatid, napakahalaga ng pagtitipon. Kaya yan ang punto number one natin. Huwag nating pabayaan ang ating pagtitipon. Utos yan. Utos yan. At ang sunod na bahagi ng talata ay yung nabanggit dito na gaya ng ugali na iba. Ibig sabihin, mga kapatid, noong unang panahon pa lang, eh, mga Kristiyano na nag-uugali na ng ganun. Na ano? Na pinababayaan yung pagtitipon. Alam nyo, pag uh, isang halimbawa ng pagpapabaya, <coughs> kukuha tayo ng isang halimbawa na isang nabanggit sa Biblia na pinabayaan at sinabi ni Pablo kung ano ang dahilan kung bakit niya napapabayaan. Ito rin kasi ang dahilan natin kung minsan. Dahilan din na iba mga kapatid kung bakit napapabayaan. Yung parang baliwala lang sa kanila. Yung hindi binibigyan ng importansya yung paglalo sa pagtitipon. No? At tulad nito, baga matindi lang pagtitipon ang tinutukoy ni Pablo rito, hindi direct ang pagtitipon, yung pagtitipong kasi, gawaing uh, utos ng Panginoon Kristo gawaing utos ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang salita, ibig sabihin isang tungkulin yan sa paglilingkod. Ang katala dito sa ikalawang Timoteo 4.10. Sabi ni Apostol Pablo, sapagat ako'y pinabayaan ni Demas. So meron tao rito ng pangalan ni Demas. Kristiyano yan mga kapatid. Yan ang sabi ni Pablo, pinabayaan siya ni Demas. Palibhas ay inibig niya ang sanlibutang ito. Parang masama yung dahilan, di ba? Inibig niya ang sanlibutan ito at napasa Thessalonica. Si Crescente ay napasa Galacia at si Tito ay nasa Dalmatia. So, focus tayo kay Demas, mga kapatid. Sinaliksik natin yan eh. Sangayon sa maraming Bible commentators, itong si Demas ay kasama talaga ni Pablo. Doon sa kanyang mga pangangaral, mga missionary journey niya sa kanyang paglalakbay. Actually, nabanggit ni Pablo yan sa Colossus 4.14 at saka sa Pilimon 1.24. Ang pagkakabanggit doon, eh, kasama niya talaga si Demas, kamanggagawa niya. Before na isulat to ni Apostol Pablo kay Timoteo. Pero ngayon, nung sumulat siya kay Timoteo, pagkalibas ng ilang panahon, and nakita natin na pinabayaan siya ni Demas. No? For, uh, sabi rito, for Demas has forsaken me. So, paano siya na-forsake? Having love this present world. Para bagang mas inibig pa ni Demas yung sanlibotang ito. O so, mula dyan, mga kapatid, uhugot tayo, iugnay natin yan. Doon sa sinasabi sa si Hebreo, naggaya ng ugali na iba na lumiliban, pinuforsake, forsake it yung pagtitipon. No? Pinababayaan ang pagtitipon. Nakita natin ang isang dahilan, para ang sangkresyano mapabayaan niya yung isang tungkulin niya gaya ng pagtitipon ay eh dahil iniibig niya, iniibig niya ang sanlibutan. Mas mahal niya yung sanlibutan kaysa doon sa kanyang tungkulin. Mas uh, higit nilang nakikita ang kahalagaan ng mga bagay na sa sanlibutan kaysa dumalo sa pagtitipon. Yan, inuugnay lang natin doon sa pinag-aaralan natin. Kasi yung uh, kay Pablo, maraming ano mas malawak yan, hindi lang particular sa pagtitipo niyan. Iniwan siya ni Demas sa kanyang panglalakbay at pangangaral. Kasama niya, makamanggagawa niya eh. Coworker niya sa gawain sa Panginoon, kailang iniwan siya. Ano ang naging dahilan? Pinabayaan siya, ano ang naging dahilan? Eh, dahil sa mas mahal ni Demas ang Sandibutan. So, panlupang dahilan, mga kapatid. Eh, naman talagang dahilan natin eh. Nang marami na hindi dumadalo sa pagtitipon o pala absent sa pagtitipon. Maraming dahilan, di ba? Maraming dahilan. Kasi mabigat ang katawan. Sana kung may sakit talaga, okay lang yon. Alam nyo, kung ako tatanungin nyo, ang tanging dahilan lang na dapat para hindi tayo makadalo sa pagtitipon eh. Yung talagang hindi kaya ng katawan natin. May sakit tayo. Pero kung meron kang ibang appointment, mamamasyal ka, itatapat mo pa. Eh, tatapat mo pa kung kailan may pagtitipon. Alam mo naman ang pagtitipon, pagtitipon naka eh. naka ng araw ng linggo, ganitong oras. Eh, kaya tiyempo mo, mamamasyal ka ng ganitong oras, araw ng linggo. Hindi eh, di ba sinadya mo na yan? Pwede ba mamaya-maya ka na lang mamasyal? <laughs> di ba? Nakita niyo mga kabarid, eh, binibigyan ko lang kayo ng halimbawa. Nasa sa inyo yan. Kung tatanggapin yan, <laughs> yung opinion kong, opinion kong yan. Pero ang hindi opinion ay yung pabayaan mo ang pagtitipon. Di ba? So yan. Ang nagiging dahilan ng na iba, eh, iniibig nila sa libutan. Mas mahal nila yung mga activities dito sa babaw ng lupa. Eh. Alam niyo, pag uh, malapit tayo sa Libutan kaysa sa Panginoon. Ang sabi ni Santiago rito sa Santiago 4.4, kayo mga mga ngalunya, hindi ba ganun nalalaman na ang pakikipagkaibigan sa sanlibutan ay pakikipag-away sa Diyos. Sino mang mag-ibig na maging kaibigan ng sanlibutan ay nagiging kaaway ng Diyos. Ito ay extreme to mga kapatid. Hindi ko naman sinasabi na nasa extreme na yung mga nagpapabaya ng pagtitipon. Pero pwede rin. Pwede rin naman. Lalo na yung totally ayaw ng umaten. Bakit talaga nakipagkaibigan na sa sanlibutan. Ngayon yung iba na manaka-naka absent, manaka-naka nandyan, eh, hindi ko sinasabi na nauhulog pa kayo sa ganito. Eh, mag tayo. Baka mahulog nga tayo sa ganyan. Hindi ko sinasabi na lahat na nag a sa pagtitipon na ay nakikipagkaibigan sa salibutan. Eh, hindi po natin sinasabi yon. Ito pinag-aaralan lang natin. Kasi inugnay natin yan sa mga talatang binasa natin. Doon sa, dito sa huling talatang binasa natin kay Timoteo, 4 Gs. Iniwan ni Demas, siya si ano si Pablo dahil inibig niya ang sanlibutan. Tapos kung iugnay natin dito na nakipag yung pakikipagkaibigan sa libutan ni pakikipag-away sa Diyos. Medyo mapanganib eh, di ba mga kapatid? Kung ang priority natin sa buhay ay yung mga panlupang bagay, mag-iingat po tayo. Pero tandaan niyo hindi natin hinahatulan na umiibig na nga talaga sa sanlibutan yung mga pala-absent. Pero may danger, may risk merong risk. Bakit ka, bakit ka papasok sa risk na yun? Mahalaga yung pagtitipon eh, mga kapatid. Tingnan nyo pa. Punta tayo dun sa ikalawang punto. Ay, ah, katlong punto. Yung kundi mag-aralan sa isa't isa. Mag-aralan sa isa't isa. Ito, ito yung kabaligtaran ng pagpapabaya. Kapag ikaw dumadalo, nakakatikim ka ng aral. Sa pagkakatipon ay eh, nagaganap kasi yung pag-aaralan sa isa't isa. Kaya Upang magawa ito ay kailangan kang dumadalo ang isang mana ng palataya sa mga pananambahan. Hindi pa pwedeng uh, ilalayo mo ang sarili mo sa isang local church. Nasasabihin mo eh, hindi naman ako nakakalimot, okay na, mag lang ako, ganun. Hindi pa pwede mga Bahagi ka ng katawan ni Kristo. Dapat umaatin ka ng pagtitipon ng isang local. Local, Kaya nababanggit kong local, ang ibig ko sabihin yun, yung malapit doon sa inyo. At kung wala talaga dyan sa inyo, mga kapatid, eh nandito, may broadcast tayo. Kung wala kayong madaluhan dyan <coughs> sa lugar ninyo. Ito, isang alternatibo to. O, sabi nito, kundi mga mag-aaralan sa isa't isa. Alam nyo, tayo mga Kristiyano ay eh, dapat nag-aaralan sa isa't isa. Katulad nito, sinasabi nito sa Colossus 3.1. 16. Tingnan ninyo, itong talatang ito, matutupad mo lang ito kapag ikaw umaaten sa pagtitipon. una una sabi dito, manahanawang sagana sa inyo ang salita ni Kristo ayon sa buong karunungan. Ibig sabihin, yung salita ni Kristo, hayaan nating lubusang manatili sa ating puso. Sagana raw, manang sagana sa inyo ang salita ni Kristo ayon sa buong karunungan nangangahulugan na ang mga aral ni Kristo ay nakikita sa buhay ng bawat isa sa atin. Kasi nabanggit sa nabanggit yung salitang karunungan eh. Na yung salita ni Kristo dapat sumagana sa atin ayon sa buong karunungan in all wisdom. Alam mo wisdom? Ang wisdom o karunungan ay aplikasyon niya ng mga nalalaman natin. Application ng mga natututunan natin na salita ni Kristo. Ano yung application? Yan yung aksyon ng kaalaman. May alam ka. Yung alam mo, nasa utak mo lang. At wala kang aksyon. Wala kang pagtupad. Ibig sabihin, walang wisdom. Di ba ba? Ang wisdom, application nga ng knowledge. So, so ibig sabihin, yung aral ni Kristo, nakikita. Nakikita na umaaksyon sa buhay natin. Ano pa sabi ng talata? Kayo'y mangagturoan at mangagpaalalahanan sa isa't isa. So kung iugnay natin doon sa punto natin sa Hebreo 10.25, man sabi, kundi mangag-aralan kayo sa isa't isa. Nasabi sabi naman ni Pablo dito sa Colossus, mangagturoan at magpaalalahanan sa isa't isa. So nakita nyo, no? meron tayong interaction sa kapwa nating kristyano at hindi mo magagawa yan kung hindi ka dumadalo sa pagtitipon. Lalo na itong mga sumusunod oh, sa pamamagitan ng mga salmo at ng mga himno at mga awit na ukol si Espiritu. Eh, sa Espiritu. sa saan ba? At kailan ba ginagawa yan? Yung mag ka lang? Oo. Oo. Nagagawa mong umawit ng salmo at himno na mag ka. Umawit ng mga awit na ukol sa si Espiritu na mag ka. Pero hindi mo hindi mo na isishare yan sa kapwa mo Kristiyano. Eh dito, lumalabas, eh, sama-samang gawain ito. Eh, na dahil ang sabi, mga at mga sa isa't isa. O di may kasama ka sa pamamagitan ng mga salmo at ng mga himno at mga awit na ukol sa Espiritu na magsiawit kayo may biyaya sa inyong puso sa Diyos. O so kung titingnan natin yan, yung kolosas na yan, mga kapatid, 3.6, kailan nagkaganap yan? Doon sa loob ng church yan, mga kapatid, kapag nagkakatipon. Kasi hindi mo gagawin niya mag eh. <laughs> di ba? ba? So, yun po. At saka yung unang punto dyan, manahan nawang sagana sa inyong salita ni Kristo. Kung talagang nananahan sa atin ng sagana ng salita ni Kristo, ibig sabihin merong in all wisdom ayon sa buong karunungan. Eh, ano ba ang isa sa mga salita ni Kristo? Eh, di pinag-aaralan po natin. Salita ng Diyos, salita ni Kristo, itong Hebreo 10.25 na wag nating pabayaan ng ating pagdibon. Alam nyo, ang isang kristyano na hindi talaga nakakalimot no? Nababanggit ko hindi nakakalimot kasi pag dinadalaw mo, pinapaalalahan naman yung isang kapatid na pala absent sa pagsamba, ang sasagot sa iyo eh, eh kapatid, hindi naman ako nakakalimot eh. Alam mo kung tunay na hindi tayo nakakalimot, hindi ka mag absent sa pagtitipon. Bakit? Utos yan eh. Utos ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang salita na dumalo tayo sa pagtitipon. Ito pa mga kapatid, no? tingnan natin yung sunod-sunod na talata dito sa kung bakit kinakailangan mag-aralan tayo sa, sa, sa isa't isa? Bakit ba kinakailangan mag-aralan tayo sa isa't isa? Ano ba yung dahilan, isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit natin dapat gawin yan? Tingnan nyo mga kapatid. Sa unang Thessalonica 5.9, Sapagat tayo'y itinalaga ng Diyos o sapagat tayo'y hindi itinalaga ng Diyos sa galit, kundi sa pagtatamo ng pagkaligtas sa pamamagitan ng ating Panginoon sa so Kristo. So, hindi tayo dyan nakatalaga. Hindi tayo nakatalaga doon sa galit ng Diyos, sa wrath of God na kung tawagin na pag-aralan natin sa Revelation, di ba? Na darating ang panahon na ibubuhos ng Diyos ang kanyang galit doon sa, sa ikapitong tata, kung natatandaan na sa ikapitong trompeta, sa ikapitong pag-ihip ng trompeta sa Revelation, di ba? Bubuhos yung yung pitong mangkok ng kagalitan ng Diyos. Hindi tayo para doon. Kundi, ang sabi rito, kundi sa pagtatamo ng pagkaligtas sa pamamagitan ng ating Panginoon so Kristo. Yan ang gusto ng Diyos. At dyan tayo in a point tinalaga ng Diyos. Yan ang ating destinasyon. Kaligtasan sa pamamagitan ng ating Panginoon so Kristo. Tuloy natin ang basa. Na namatay, ibig sabihin si Kristo, namatay dahil sa atin. Namatay si Jesus dahil sa atin. Bakit? Bakit namatay si Jesus nang sa atin? Upang tayo sa gising o tulog man ay mga buhay tayong kasama niya. Ano ibig sabihin ng sa gising o tulog man? Ibig sabihin ng gising, buhay ka pa. Pag tulog, patay ka na. Ibig sabihin, buhay ka pa, gising ka man, o tulog ka, o mamatay ka man, ay mabubuhay tayong kasama ni Kristo. Yan ang ibig sabihin ng talatang yan. Sa gising o tulog man ay mga buhay tayong kasama ni Kristo. Kaya namatay si Jesus para habang tayo nabubuhay dito ay kasama natin si Kristo. At kapag tayo namatay, kasama pa rin natin ang ating Panginoon sa so Kristo. No? So tingnan niyo mga kapatid. So mabuhay na kasama ni Kristo. Hindi ko na pindot yung highlight. Tuloy natin sa verse 11. Dahil dito, yan, dahil dun, sa sinasabi natin kanina, sa sinabi sa verse 9 at sa verse 10, dahil dun, kayo'y mga pangaralan at mga patibayan sa isa't isa sa inyo, gaya ng inyong ginagawa. Sa mga kaduid, maliwanag mga kapatid, dahil sa kaligtasan na ibinigay sa atin ng Diyos sa pamamagitan ni Heso Kristo, at dahil tayo kinakailang mabuhay na kasama ni Yesus, ay inuutusan tayo ng mga pangaralan at mga patibayan tayo sa isa't isa. -disa. At hindi mo magagawa yan, kapatid, kung hindi ka dumadalo sa pagtitipon. Ano yan eh? Collectively gagawin natin yan, hindi mag-isa. Paano mo gagawin yung mga pangaralan, mga patibayan, kung ikaw ay hindi dumadalo? sa pagtitipon. Kaya mahalaga mga kapatid ang pagtitipon ng mga kristyano dahil hindi nga natin magagawa yan. Kaya mahalaga mga kapatid na umaaten tayo. Tuparin natin yung utos sa Hebreo 10.25. Ano pa ang pagtuturo tungkol sa mga aralan sa isa't isa? Yun ang ginagawa kapag nagtitipon tayo. Yung kundi mga aralan sa isa't isa. Sa halip na lumimang ka sa pagtitipon, e eh, umatin ka at mga aralan kayo sa isa't isa, sabi ni Pablo. Dito pa sa si Hebreo 3.13, sabi pa ni Apostol Pablo rito, Ngunit kayo'y mga pangaralan sa isa't isa sa araw-araw. Araw-araw pa nga ito rito, mga kapatid. Eh kung ihiwalay mo yung sarili sa church, eh kanino mo i-apply yan, mga kapatid. Samantalang sinasabi, sabi rito, Ngayon, baka papagmatigasin, ang sinuman sa inyo ng daya ng kasalanan. Nakita nyo mga kapatid kung bakit ang mga kapatiran, kung bakit may kapatiran, kung bakit tayo magkakapatid sa pananampalatay, kinakala magkaroon ng pangaralan sa isa't isa. Magpatibayan tayo sa isa't isa. Daka, baka kasi daw, papagmatigasin ng sino man sa inyo ng daya ng kasalanan. Ang kasalanan, mga kapatid, ay nasa paligid lang po natin. At ano man sandali, eh, maaari tayo matukso at magka, makagawa ng pagkakasala. Kung hindi tayo <coughs> magpapangaralan sa isa't isa, ay malaki ang posibilidad na mamihasa tayo sa paggawa ng kasalanan. Wala namang papaalala na sa atin kapag tayo nagagawa ng kasalanan. At dahil kapag tayo na may na sa kasalanan, ay eh magiging na tayo sa paggawa ng kasalanan. Yung bang sa una, mga kapatid, ganito kasi yan eh. Sa una, nagigildi ka pa, na gawa ng kasalanan. Pero sa katagalan, kung mo palagi mong ginagawa, nasanay na ang iyong puso, paulit-ulit mo na kasing ginagawa ang pagkakasala at wala nagpapaalala sa iyo at matigas din ang ulo mo, na eh nasanay na. Nawala na yung guilty feelings. Kasi sanay ka na eh sa paggawa. Yung sinasabi niya, baka umabot tayo sa papagmatigasin ang sinuman sa inyo ng kasalanan. Magiging harden, sabi nito, through the deceitfulness of sin. Nadadaya tayo ng kasalanan. Eh. Nakonbisi na tayo na yung kasalanan ng yun, eh, okay lang wala. Eh. E kaya, sabi nito, sabi, ngunit kayo'y mga pangaralan sa isa't isa araw-araw. Mga pangaralan tayo. At sa pagtitibon nga, sabi nga, sa punto natin, sa 10.25, Huwag nating pabayaan ng pagtitipon, kundi mga aralan tayo sa isa't isa. So yan tungkol sa mga karanan. At sa ulim bahagi mga kapatid, yung sinasabi rito na lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Yung araw na tinutukoy rito mga kapatid ay ang araw ng pag -ukom. Kung iahambing natin ang panahon natin dito sa mga sinulatan sa Hebreo, noong unang siglo yung first century, ay eh mas malapit tayo ngayon doon sa araw na tinutukoy. Kasi habang tumatanda ang dagdig mga kapatid, palapit tayo ng palapit doon sa araw ng paghuhukom. Katunayan nga niyan na tayo malapit na sa araw ng paghuhukom, ay eh makikita natin na natutupad na itong sinasabi ni Apostol Pablo sa Ikalaon Timoteo 3.1. Nung una pa mang panahon natutupad na ito, at lalo nang natutupad ngayon, lalong nahihinog, yung katuparan ng sinasabi ni Pablo rito. Ano ba sinasabi ni Pablo rito? Dapat alamin mo ito na sa mga huling araw ay darating ang mga panahong mapanganib. Magkakanan na mapanganib ang panahon. Bakit magiging mapanganib ang panahon? Sapagkat ang mga tao ay magiging maibigin sa kanyang sarili. Lovers of themselves. Sarili na lang intindi ng mga tao. Magiging selfish ng mga tao. Maibigin sa salapi. O ba? Diba, sa panahon natin ngayon, mas matindi ang pagiging maibigin sa lapi. Mayayabang, mga mapagmalaki, mapagtungayaw. Mapagtungayaw yung blasphemers. Yung nagsasalita na masama, laban sa Diyos at maaaring laban din sa kanyang kapwa. Masuwain sa mga magulang, mga walang turing. Walang turing, ibig sabihin niya, eh, hindi marunong magpasama. Hindi marunong tumanaw ng utang na loob, unthankful mga walang kabanalan. Ayaw ng reliyon ng tao. Laos na yung reliyon, lumang bagay na raw. Walang katutubong pag-ibig, unloving. No? Mga walang paglulubag, unforgiving. Ayaw magpatawad. Mga palabintangin, slanderers. Yung ano, yung nagsasalita na masama sa kanyang kapwa. Mga walang pagpipigil sa sarili. Mga mamangis, hindi mga maibigin sa mabuti So nakita nyo, iba't ibang masasamang pag ng tao yan. Mga lilo, mga matitigas ang ulo, mga palalo, mga maibigin sa kalawaan kaysa mga maibigin sa Diyos. E, Di ba nakikita nyo sa paligid natin ngayon yan? Mas malala ang sitwasyon ngayon habang tumanda ang dingding at tumatanda ang dingding. Na may anyo na kabanalan na dapat tinanggihan ang kapangyarihan nito. Lumayo ka rin naman sa mga ito. saan ba nanggaling ang talatang yan? Sa verse 1, yung binasa natin kanina, na darating ang panahong mapanganib. At sinabi ni Pablo kung ano ang dahilan dahil sa iba't ibang kasamaan ng pag-uugali ng mga tao. At nakakita natin yan na natutupad sa panahon po natin ngayon. At hindi lamang yan. Kasi ang punto natin doon sa Hebrew 10.25 eh, na huwag natin pababayaan ang ating pagtitipod, lalo na kung inyong namamalas na nalalapit ang araw. Pinakikita ko lang sa inyo mga kapatid, sang ayon sa mga talatang binabasa natin, mas malapit tayo ngayon sa araw ng paghukom. Kaya huwag nating pabayaan ang ating pagtitipon. Ito pa katunayan, ito pa sabi rito sa unang Timoteo 4.11, uh, 4.1. Ngunit ayag na sinasabi ng Espiritu na sa mga huling panahon, ang iba'y magsisitaligod sa pananampanataya at mga kikinig sa mga Espiritong mapanghikayat at sa mga aral na at sa mga aral ng mga demonyo. So nakita niyo, no? darating ang panahon na yan. At, um, ngayon pa lang, marami nang natutupad na ganyan. Mas nais pa ng tao na makinig doon sa mga espiritu mapanghikayat sa mga aral ng demonyo. Siyempre, hindi man halata agad na aral ng demonyo yan. Malalaman mo, aral ng demonyo lang yan kapag nagsaliksik ka sa banal na kasulatan. Ang tagubili nga sa atin, lalo na kung inyong namamalas na nalalapit ng araw, eh huwag nating pabayaan ng pagtitipon. Nagaya ng ugali ni iba kundi mag-aralan tayo sa isa't isa. At bago tayo magbukas, mga kapatid, so yan laman ng Hebreo 10.25. Bago tayo magbukas, magbukas sa ating aralin, sa ating aral na mensahe, ay eh, tingnan natin sa konteksto ng ating main verse sa si Hebreo 10.25, yung mga nakapalibot ng mga talata rito. Tingnan nyo mga kapatid. Sa Hebreo sa 10.23, bago dumating ang 10.25, ang sabi rito, na ating ingatang matibay ang pagkakilala ng ating pag-asa upang wag mag-alilangan sapagat sabag tapat ang nangako. Ingatan daw natin matibay yung pagkakilala natin, mga kapatid. Yung kautosang ito, sa 10.23 yan eh. 10.25 yung main verse natin eh. Yung kautusan doon sa 1025 na huwag nating pabayaan ng pagtitipon ay nakaugnay dito. Na pag-ingatan nating matibay ang pagkakilala ng ating pag-asa para wag tayong mag-alinlangan. Kailangan maging matibay tayo sa ating pananampalataya. Sapagat yung pananampalataya natin ang siya nagturo sa atin ng pagkakilala ng ating pag-asa. Ano ba pag-asa natin? Pag-asa natin yung muling pagbabalik ng ating Panginoon sa so Kristo ang pag natin ng ating Panginoon sa so Kristo, ang ating pag-asa at kaligtasan. Ingatan nating matiba yan. Papansinin ninyo, hindi pa tapos ang pangungusap. Kaya tutuloy natin sa 10.24. Sabi sa 10.24, At tayo'y mga tinginan upang tayo'y mga udyok sa pag-iibigan at mabubuting gawaan. Ibig sabihin, mga kapatid, yung kautosan doon sa 1025, may kaugnayan din yan. Doon sa huwag nating pabayaan ng pagtitipon, may kaugnayan din yan. Upang tayo mag-udyukan sa pag-ibigan at mabubuting gawa, magtinginan daw tayo. Let us consider one another. Bigyan natin ng konsiderasyon ang bawat isa. Tingnan natin ang kalagayan ng isa't isa. Ganoon na ibig sabihin yan. At kung papasinin ninyo, baka tapos yan. Hindi pa rin tapos sa pang-uusap. No? So, sinunda na ng main verse natin na huwag nating pabayaan ang ating pagtitipon. Kaya mga kapatid, kaya analyze natin yan. Yan tatlong talatang yan na ating nabasa. 10, 23, 24, and 25. Magkakasama yan. No? Na ating ingat matibay ang pagkakilala na ating pag-asa. No? At saka yung mga tinginan tayo. At ang sabi dyan, na huwag nating pabayaan ang ating pagtitipon. Kaya kung pagduduktungin-duktungin natin yan mga kapatid eh, mararating natin yung verse 23 at yung verse 25 at verse 24 kung hindi natin pinababayaan ang ating pagtitipon. Magagawa natin ingat ng matibay ang pagkakilala ng ating pag-asa na hindi tayo nag-aalilangan. At magagawa natin ang magtinginan sa isa't isa upang tayo mag sa pag-iibigan at mabubuting gawa. Kung at sa pamamagitan ng ano, magagawa natin 23, 24, kung gagawin natin yung 25, na huwag nating pabayaan ang ating pagtitipon na gaya ng ugali ng iba. Yan ang disenyo ng Diyos, mga kapatid. Kung bakit merong church. Isa yan sa masasabi natin sa plano ng Diyos. Ang church ay isang malaking pamilya at ang kristyano, yung mga Christians at bilang isang malaking pamilya, mga kapatid, tayo ay magkakapatid nga ang turingan natin sa pananampalataya. Magkakapatid tayo sa Panginoon. At bilang magkakapatid ay dapat nagkakaisa tayo sa mithiin na maging matibay ang lahat ng mga kapatid sa pananampalataya. Nakita niya, no? 10, 23, 24, 25. Para sa ikatitiwa yan. At kaya doon sa dulo ay pinayo na huwag nating pabayaan ng pagtitipon. At isa pang important sa context ng 10, 25. Yung sumunod na talata. Mabigat. 10, 25 Yung sumunod na talata. Sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala pagkatapos nating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan ay wala nang haing natitira pa tungkol sa mga kasalanan. Imagine ninyo, no? pakatapos. No? Pakatapos ng 25, na huwag nating pabaya ng pagtitipon. Biglang sinabi sa 1026, sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala, alam niyo bakit? Kasi mga kapatid, kung palagay mo, halimbawa, matatag ka na, yun ang sinasabi mo, na hindi ka nakakalimot sa pananampanataya, okay lang, palagi na absent ka sa pagdalo sa mga pagtitipon, lumalabas dito, ang tingin, ang tingin ng Biblia, hindi. Hindi ka matatag, delikado ka. So, pwede ka kasi mahulog dyan eh. Kapag pinabaya mo ang pagtitipon eh. Yung utos na dumalo sa mga pagtitipon ay para wag na, wag na tayo makarating dyan sa 1026 na sadyain pa natin ang pagkakasala. Kasi pag itinikil mo ang pag-aaral ng salita ng Diyos, Nandun ang panganib na makalimot ka, kapatid. Nasa panganib ka na makalimot. Manghina ka sa pananampalataya at masanay ka na doon sa ginagawa mong pagkakasala. Kasi wala nang susundot eh ng damdamin mo. Wala nang susundot ng uh, kaisipan mo, ng pag-uugali mo. Hindi ka na nakakapakinig ng salita ng Diyos. Nasa delikadong kalagayan ang isang kapatid na hindi dumadalo sa pagtitipon. At least, mga kapatid, yung dumadalo sa pagtitipon, okay, lahat tayo nagkakasala, nagkakamali. Pero kung dumadalo sa, tayo sa pagkakatipon, palagi tayo nakakapakinig ng aral at salita ng Diyos. Ya, mga kapatid, sabi dyan, eh, baka naman umabot tayo dyan kung sinasadya natin pagkakasala. Pagkatapos na ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, alam mo na yung katotohanan. No? Ang sabi rito, wala nang haing natitira pa tungkol sa mga kasalanan. Ano ang natitira? Sa so, mga natalata, kundi isang kakilakilabot na paghihintay sa paghuhukom at isang kawangisa ng apoy na lalamon sa mga kaway. Delikado ibig sabihin, wala nang, baka hindi ka na maligtas yan. Pag nahulog na sa pagkakasala na hindi ka na, makaahon-ahon dahil hindi ka na kasi dumadalo sa pagtitipon wala ng aral na nadidinig. So, sa mga nabanggit ng mga talata sa taas, maaaring mauwi sa masamang katayuan ang nagpapabaya sa pagtitipon. At ang dulang kasamaang ito, mga kapatid, ay maaaring umabot sa pagsadya ng kasalanan. Dahil ang isang kapatid na hindi nakadadalo sa pagtitipon dahil sa pagpapabaya ay maaaring humantong sa panlalamig sa pananampalataya at hindi na niya namamalayan na nakalilimot na siya sa pamumuhay kristyano. Kaya sa ulit na lahat na nating babasahin, ang sabi nito, kaya tang may akalang siya'y nakatayo, mag-ingat na baka mabuwal. Mag-ingat tayo, baka iniisip natin, huwag tayo maging overconfidence na sasabihin natin na matatag tayo, kahit hindi ka dumadalo sa pagtitipon, abay magingat tayo dahil maaring mabuwal tayo. So ang ganyan mga kapatid ang ating aralin sa Hebreo 10.25 na mga kapatid magtulong-tulong po tayo. Kung may kakilala kayo mga kapatid na hindi nakakadalo sa pagtitipon, palalahanan po ninyo. Kahit hindi kayo pastor, kahit hindi kayo ministro, i-remind po natin mga kapatid na hindi dumadalo sa pagtitipon na huwag na mag-a-option sa pagtitipon. Napakadali lang man dumalo sa pagtitipon. Mas mahirap pa nga dumalo, mga kapatid, sa paghahanap buhay. Hindi <laughs> ba? Pero hindi tayo nag absent pag naghahanap buhay tayo. Ano pa kinabang natin? May material ng pakinabang. E dito ilang oras lang naman. Maski do sa mga face-to-face, -face, -to -face ilang oras lang naman yan. Paglaanan po natin ng panahon yan. Ang ganyan mga kapatid, maraming maraming salamat po sa inyo. Tayo po'y muling mananangin.